Nag-iisip ka pa rin ba ng ulam na mailuluto na pang araw-araw? Sakto! Meron ako i-share sa'yo. Ito yung tipong andali lang lutuin, budget-friendly at yummy-yummy pa. Welcome sa Panlasang Pinoy! I-share ko sa inyo ang aking recipe para sa suwam na mais at magluto din tayo ng pork chop. Ito yung tender at juicy at malasang malasa pa. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. Bisita din kayo sa panlasangpinoy.com para makita ninyo yung kumpletong recipe. Kaya kung handa na kayo, tara! Umpisa na natin to! Una ko munang niluto dito yung pork chop, tapos yung suwam na mais yung sinunod ko. Gumawa muna ako ng tinatawag na brine solution. Ano nga ba yun? Ito yung mixture kung saan binababad natin yung pork chop para mas maging tender at juicy ito. And in addition, ito din yung responsible sa pagbigay ng flavor dito sa pork chop. Kaya kung makikita ninyo, iba't ibang mga ingredients yan, di ba? Tapos naglalagay din ako ng Knorr liquid seasoning dyan para maging savory yung lasa ng ating pork chop. At niluluto ko lang yan. Hindi natin pinapakuluan ng matagal Kumbaga, binibring ko lang yan into a simmer tapos pinapabayaan ko lang ng mga 3 minutes. Sakto lang para kumapit yung lasa ng mga sangkap dun sa tubig. At naglagay nga ako ng yelo sa isang bowl. Nililipat ko lang dyan yung brine solution para mag-cool down ng mabilis. At once na mag-cool down na nga at maging malamig na yung liquid, dun ko palang nilalagay yung pork chop. Binababad ko yung pork chop dyan overnight. So I suggest na takpan lang natin yung bowl, tapos ilagay natin sa loob ng refrigerator. Para makatipid ng oras, ang karaniwang ginagawa ko dito, yung pork chop na lulutuin ko sa isang buwan na pangprito, binababad ko na sa brine solution na yan, isahan na lang. Hindi naman natin kailangan iprito pagkababad, di ba? So fini-freeze ko muna yon. So tinatanggal ko sa brine solution, nililipat ko lang sa resealable bag, tapos nilalagay ko sa freezer yung pork chop. Nilalabas ko na lang yun kung kailan kailangan lutuin, di ba? Mas napabilis pa tayo. Ito namang mga ingredients na piniprepare ko ngayon para sa suwam na mais to. Kanina yung sibuyas, chinop ko lang. So maninipis yung hiwa ko doon. At itong mga hipo naman, sinigurado ko lang na wala ng bituka, no? So dapat naka-devein na. Tapos niyan, chinop ko lang din. At gumagamit syempre tayo dito ng mais. White corn ang gamit ko. Pwedeng yung sariwang mais, or meron ding dilata na nabibili. China-chop ko lang yan. Kung walang white corn na available, gamit lang kayo ng sweet corn. Okay lang din yan. Tinabi ko muna yung mga ingredients para dun sa suwam na mais dahil yung pork chop muna yung niluto ko. Pagdating sa pork chop, naganda ako ng isang batch na ginawa ko na 1 day before para ready na, di ba? At pinupunasan ko muna yan ng paper towel. Simple lang naman yung reason ko dyan Kapag mamasa-masa yung pork chop at pinirito natin, automatic maninilamsik yung mantika, di ba? Nakakatulong yung pag-dry ng pork chop, pat it dry with the paper towel kahit na hindi naman sobra, para at least kahit papano mabawasan yung tilamsik. At isa pa, ang pork chop, lalo na kapag manipis, kapag pinirito natin, di ba kumukulubot? Tapos yung gitna, umaangat. So kapag pinirito yan, hindi nagiging bantay yung pagkakaluto. Ang solusyon dyan, nagagawa lang tayo ng incision dun sa outer part. Kumbaga ginugupit ko lang yun na katulad ng nakita ninyo. Para hindi kumulubot yung pork chop. Para kapag pinirito natin ng ganito, pantay pa rin yan. At guys tama yung nakita ninyo. Hindi ako naglagay ng mantika pa. Ininit ko lang muna itong aking non-stick pan. At nang sobrang init na, nag-sear lang ako ng pork chop. Kumbaga nilagay ko na kagad. Mga 1 minute lang yan. And after 1 minute, yan, binabaliktad ko na. Pansinin niyo yung gitna, di ba? Pantay pa rin yung pagkakaluto at hindi kumulubot. Yun yung sinasabi ko kanina. Ngayon naman, after nating maluto yung kabilang side ng 1 minute, naglagay na ako ng mantika. So ngayon pa lang tayo magpipirito. At hindi porket din-dry up natin to kanina, hindi natatalsik Kaya ingat pa rin tayo. Kung mayroon kayong splatter screen, ilagay ninyo. At pagkatapos nga, niluto ko pa uli yung pork chop gamit lang ang medium heat ng mga 3 minutes per side. So kaya nakikita ninyo na nagbabrown na to. Ang ginawa ko dito para mas maging masarap, ginamit ko yung technique ng pagluto ko ng steak. Minsan kasi nagluluto ako ng steak gamit ng pan. At isa sa mga ginagawa ko dyan ang paglagay ng butter. Itong butter kasi nakakatulong para mas maging moist yung meat and at the same time nagbibigay ito ng linamnam.
Ini-scoop ko pa nga tong butter sa ibabaw para talagang mas maging malasa. At speaking of lasa, nilagyan ko pa yan ng bawang. Crinash ko lang muna yung bawang. So isipin ninyo to, niluluto natin yung bawang sa butter ng unti-unti, di ba? So yung flavors kumakapit na. Kumakapit din sa pork chop yan. Nakakita pa ako ng time na extra dun sa refrigerator. Kaya ginamit ko na rin. Yan yung usual mga ingredients ko kapag nagluluto ng steak. O di parang ginawa na nating steak itong pork chop, di ba? Malasang malasa yan dahil lahat ng lasa ng mga ingredients na hinalo natin sa butter, kumakapit na rin sa pork. Niluluto ko lang yan sandali. Huwag na natin i-overcook dahil baka naman tumigas na yung pork chop. Tapos yan, tinatanggal ko na dito sa lutuan. And guys, feel free na mag-scoop lagi ng butter dun sa pork chop. Dahil nakakatulong talaga yan para magpa-flavor at magpa-moist dito. At yun nga, tinuloy ko pa yung pagprito dun sa ibang mga pork chops pa. Nilahat ko na dahil sabi ng mga tropa ko dadaan daw sila para makikain. So yan, nilagay ko lang lahat sa isang serving plate. O diba? Yan yung magiging final na itsura ng pork chop kapag naprito na natin. Mamaya makikita ninyo kung gaano to ka-tender at juicy. So guys, don't be compelled na gawin tong ginawa ko, no? At least may idea lang kayo kung paano ako nagluluto ng pork chop. Yung paglagay ko ng butter, pwedeng gawing optional lang yun Hindi na natin kailangan lagyan pa ng butter, ng garlic, pati ng thyme. Pwedeng simpleng prito lang ng pork chop, ayos na yan. At kung ayaw nyo talaga ng tilamsik, mga 80% of the time, i-dredge nyo lang sa flour yan, all-purpose flour. Para pagka prito, ayun, mas less yung tilamsik kung hindi man 100% na mawawala yun, di ba? At yan, okay na tong pork chop natin. Itatabi ko lang at lutuin na natin yung swam na mais. Pagdating sa swam, simpleng-simple lang din at straightforward yung pagluto natin. Gaya ng dati, nag-init lang ako ng mantika dyan, tapos nagisa lang ako ng bawang. Pagdating sa bawang, pinabrown ko lang muna yan. Masarap kasi sa akin yung browned na bawang pag swam para talagang lasang-lasa mo yung garlic flavor. At doon ko palang nilagay yung hiniwa kong sibuyas. Naglagay din ako dito ng ground pork. Or instead of ground pork, pwede kang gumamit ng minced pork. Ito yung tipong pork na hiniwa lang natin ng manipis tapos hiniwa pa natin ng malilit na peraso. And aside from pork, pwede tayong gumamit dito ng ground chicken or ng minced chicken or even beef. Minsan nga kapag nagmamadali tapos may natirang lechon manok, yung lechon manok yung tinatadtad ko tapos yun yung ginagamit ko dito. Okay din. At ito na nga, ginigisa ko rin yung mais. So nilalagay ko lang dito yung white corn or kung sweet corn man yung gamit nyo. Tapos yan, niluto ko lang yan ng mga 5 minutes. Nilagay ko na rin yung hipon. Itong hipon nga pala, mabilisan lang to. Dahil yung gamit ko, ito yung frozen na wala ng shell tapos wala na ring ulo. At naka-devein na yan, ibig sabihin wala ng bituka. Kaya naman, kailangan lang nating ito tapos chinop ko lang kanina. Di ba? Ang bilis. Pero kung sariwang hipon ang gamit ninyo, balatan nyo lang yon tapos yung ulo tanggalin ninyo. At guys, para mas malasa, di ba, yung ulo ng hipon, usually yung ginagawa ko dyan, pinapakuluan ko lang yan sa mga 1 cup ng tubig. Tapos, finifilter ko lang. Ilagay ninyo yung pinagpakuluan ng hipon dito. Mas magiging malasa yon. Naglagay din ako ng tubig dahil nga ang swam, di ba, masabaw. At pinabayaan ko lang maluto yan, mga 5 to 7 minutes. Tapos, eto na yung aking sekreto dito sa aking nilulutong swam para mas maging malasa. Naglalagay ako ng Knorr crab and corn soup. O, gulat kayo, no? Diba? Pwedeng-pwede natin gamitin yan dito. Simple lang, kuha lang tayo ng 2 cups of water, ihalo natin itong Knorr crab and corn soup at kumukuha lang ako ng wire whisk para talagang mabilis itong matunaw at mahalo mabuti. Tapos binubuhos ko lang lahat yan dito sa ating lutuan. Kaya nga guys, pag nagluto tayo ng swam, simple na, mas napapasimple pa. At imagine ninyo yung flavor nito, di ba? Malasang malasa talaga. Kaya siguradong enjoy na enjoy kayo mamaya pag kinain nyo to. Tapos niyan, pinabayaan ko lang muna na kumulo. Mapapansin niyo unti-unti na yan, na nagiging thick o kumakapal na yung mixture, lumalapot na. Niluto ko lang yan ng mga another 2 minutes, tapos nilagay ko na yung gulay. Green leafy vegetables. Gumamit ako dito ng spinach, pero pwede kang gumamit ng malunggay or ng daon ng sili. Pinabayaan ko lang na maluto yan ng mga 2 minutes pa. Tapos hinalo ko na. Actually guys, tapos na tayo dito, no? Titimplahan na lang natin. Look at that. O, di ba? Napaka-nutritious na niyan at napakasarap pa. Nilalagyan ko to ng ground white pepper.
feel free to use ground black pepper kung yun yung available. At ng patis. Pwede rin kayong gumamit ng asin as an alternative ingredient. Tapos yan guys, huling halo na to. Dahil nananakam na ako eh. At ready na to. Ilipat lang natin sa isang serving bowl. Tapos, serve na natin to. Ito na ang ating suwam na mais at tender juicy fried pork chop. Tikman na natin to. Mainit-init pa tong swam. Akalain nyo, no? Pwede palang gumamit dito ng Knorr crab and corn soup. Actually guys, no, mas easy pa. At pagdating sa lasa guys, ang sarap nito, sigurado. Paano ko nalaman? Lagi kong ginagawa to eh. At kunin na rin natin yung pork chop. Nakita nyo naman yung pork chop natin, di ba? Easy. Parehong mabango. Hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa, pero kanina pa ako nananakam dito sa swam eh. Tikman muna natin. Yun ang lasa. Ang sarap. Naghahalo yung lasa ng hipon, ng pork, ng crab at ng corn, guys. Imagine niyo yun. Actually, kasama tong pork chop, kanin na lang ang kulang natin dito eh. Tara, tikman na natin tong pork chop. Gusto kong pakita sa inyo yung itsura niya pagkahiwa ko. So guys, etong pork chop natin, manipis lang to. Kaya mabilis lang lutuin. Pero kahit makapal yung gamit ninyong pork chop, okay na okay rin yung paraan na ginamit natin yung pag-brine. Dahil mas magiging juicy yung loob niyan. Napaka-tender niya. Grabe guys, panalo, sobrang tender at okay na okay yung lasa. Actually, malasang malasa. Guys, sana subukan nyo tong ating recipe. Simple na pang araw-araw, pasok sa budget natin. O di ba? Saan ka pa? Guys, meron pa ba kayong mga gustong i-request ng mga simpleng ulam na gusto ninyong matutunan? Mag-comment lang kayo dito sa video na to. At abangan ninyo yung mga future videos natin nang sa ganun makita ninyo yung inyong request na niluluto natin. Papaalala ko lang ulit na yung mga recipe natin nasa panlasangpinoy.com. Okay? O tara guys, kain na tayo!